Good morning mga kawaray. Nakauwi na ako dito sa bahay. Dito ang motor ko. Ayan o. Ayan eh. Yung sira. Gas. Ayan. Ito. Saka ito. Yun lang naman eh. Wala nang problema dyan. Importante, ligtas ako. Yung motor nakapalitan. Yung buhay ng tao hindi na. Kaya salamat pa rin ako kay God na ganito lang nangyari sa akin. Okay. So yun na nga mga kawaray, ito ang suot ko nung na-aksidente ako kagabi. Nakadaan ako sa awang na naka-espalto sa gitna ng kalsada. Ang takbo ko 85 pa naman, medyo mabilis. Yan, punit siya oh. Yan. Pero ako yung katawan ko walang gas-gas. Saka ito yung naman oh. Tapos ito yung stainless yan oh. Kung wala yan, ang tuhod ko wasak. Tapos yung sapatos ko wasak pa rin oh. Ayan oh. Putol yung mga sintas. Tapos ito yung paa ko na nasugat. Yan lang po yung sugat. Nagpasalamat pa rin ako kay God yan. Nadaganan kasi ng motor ko. Kaya namagas siya ngayon. Nakakalakad naman ako. Buti nga hindi siya nabali. Ano baga? Kasi kung bali ito, hindi yan makakagalaw, hindi ako makakalakad. Yan. Salamat pa rin kay God. Yan oh. Wasak na wasak. Tapos yung suot ko. Wasak talaga. Kaya thank you pa rin kay God.